So, Kuya RR, ano ba yung gagawin natin? So, hi guys! This is RR Cervantes again and welcome back to my channel. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, sana mag-subscribe kayo by hitting the subscribe button below para update tayo sa mga future episodes natin. And for today's episode, ang gagawin natin ay educational. So, medyo challenging to para sa akin kasi kailangan natin gawing masaya at educational at the same time. So, para tayong nasa math clinic or sineskwela. So, naabutan niyo ba? So, anyway, magsa-start na tayo. So, Kuya RR, ano ba yung gagawin natin? So, ayun, so gagawin kasi natin, nakita natin ang daming mga quizzes ngayon sa social media na mga pwedeng gawin. And so, since nasa lockdown tayo, siguro yung mga tao medyo bored and yun nga, nagpupunta sila sa social media para makakita ng mga iba-ibang quiz. Pero kung gusto yung sumagot ng mga emoji quiz ng Star Cinema at Pinoy Love Teams, meron din tayong ganyan sa ating channel. So, nood din kayo niyan mamaya. Yes, nag-plug pa ako, diba? Ayan, so punta na tayo sa totoong episode natin. Punta na tayo dun sa unang challenge. So, ito po siya, ayan. So, kung makikita nyo sa unang challenge natin, merong weighing scale. So, kailangan nyo silang ipag-balance. So, kailangan yung parehas na sides, parehas yung weight. Ayan. Tapos, meron tayong circle, meron tayong rectangle. Actually, square pala yan. So, meron tayong triangle. Ayan. So, ilan daw yung kailangan na yellow triangles para mabalance yung mga squares. Ayan. So, ito po, yung mga colors, wala siyang effect actually. So, tingin lang tayo dun sa shape. Okay, so ready na kayong sagutan? Ayan, sige, kung gusto nyo sagutan, actually, pwede nyo na ma-i-pause. Pero sige, simulan na natin yung solution natin dito. Ayan, so syempre, yung iba sa gagawin natin ngayon ay gagamit tayo ng math. Yes, para educational tayo. Actually, isip ko yung mga ganitong quiz, baka yung naglabas ito mga math teachers para yung mga tao matuto ng math at ma-appreciate more yung application. Tulad nito, actually, algebra yung pwede natin gamitin dito. Yes, may ganun. Influencer ng mga Pisay friends ko. Ayan, so nakita kasi may mga pinost sila. And yun nga, pwede naman talagang mag-solve using yung mga equation. And in this case, actually, algebra lang to na simple. So start na tayo. Simulan muna natin sa paglalagay ng mga variables. So let S be equals to square, C equals to circle, and then T equals to triangle. And then X, yung number of triangles to balance. Ayan. So, para at least mas pwede nating matandaan. So, S square, C circle, T triangle, tas X yung hinahanap natin. Ayan. So, yung mga weighing scale, ginawa nating mga equation para at least mas pwede natin siyang masolve. So, yung equation 1 ay S equals to C plus T. Ibig sabihin nun is square is equal to circle plus triangle. Equation 2 natin is C is equal to 2T. Ibig sabihin nun ay sa isang circle, kailangan nyo ng dalawang triangle. And then equation 3 ay 2s is equal to xt. Yung x yung hinahanap natin, guys. So, ibig sabihin nun is dalawang square, ilan yung t or yung ilan yung triangle na kailangan natin. Yun. So, una tingnan natin yung equation 1. Tapos, i-combine na natin siya with equation 2. Kasi nga sa equation 2, alam naman na natin na c is equal to 2t, di ba? So, yung gagawin natin, so yung mula sa equation 1, s is equal to c plus t. So, mangyari is S is equal to 2T plus T. Kasi nga yung C natin ay equal to 2T. So, nag-substitute na tayo. So, ibig sabihin nun, yung S natin ay equals to 3T. Ayan. So, itong gagawin naman natin dito is, i-combine naman natin to dun sa equation 3. Kasi nga alam natin sa equation 3 ay 2S is equal to XT. So, combine na natin, lagay na natin yung S is equal to 3T dyan. So, yung mangyari ay 2 times 3T is equal to xt. Kasi nga, diba, yung s natin ay equal to 3t. So, sinubstitute lang natin. So, yun. So, multiply na natin. So, mangyari ay 6t is equal to xt. So, yung mangyari is i-divide natin lahat yan by t. Ang makukuha natin ay 6 is equal to x. And yun na po yung answer natin. So, yung answer natin dyan ay x is equal to 6. So, kailangan ng 6 na triangles para mabalance itong weighing scale. O, diba? Ganun lang kasimple. Pero hindi ko alam kung naging mas masaya na ganun ginawa natin ng approach. Or mas naging boring siya. Pero at least, diba, alam natin na apply natin yung algebra sa everyday life. Like, pag-solve ng mga puzzles kaya nito. Ayun, tas kaya ito yung mga pinili ko na puzzle ngayon. Kasi, diba, ang daming lumalabas. Yung may witch, tas yung may lalaki na may sapatos. Ayoko kasing gawin yun kasi parang madaya yun. Parang hindi lang math yung kailangan dun. Kailangan yung mata mo dun 20-20 or sobrang mas malinaw pa dun. Kasi minsan biglang yung isa walang sapatos or yung dalawang one magkapatong. So madaya yun. So wag tayo ganun. So di tayo mag-focus dun sa mas may
mathematical approach. Ito na yung next natin gagawin, yung crack the code. So, ibig sabihin yan, kailangan mo ibigay yung code para ma-open daw yung padlock. Ayan, so kailangan ng combination. And may mga statements na binigay na clue. Tapos, ang tip ko, pag ganito, kailangan basahin natin lahat ng statements muna bago tayo mag-start. Kasi may mga ibang clues dyan, actually, mas madali siyang unahin kaysa dun sa iba. So, parang logic yung kailangan natin pag isa-solve natin to. So, basahin natin isa-isa and intindihin. So, una, one number is correct and well placed. So, ibig sabihin nito, meron ka ng isang number dito na tama na siya and tama rin yung kinalalagyan niya. Number 2, nothing is correct. Ayan, so walang naitama. Number 3, one number is correct but wrongly placed. Ibig sabihin, may isa kang number dito na tama, kaya lang mali yung kinalagyan niya. And then number 4, two numbers are correct but wrongly placed. Ayan, so dalawa yung tama dito, pero parehas silang mali nung kinalalagyan. So, pag sinabi natin tong apat na mga clues na to, tingin nyo saan tayo dapat unang mag-start. Ayan, so may mga tama naman sa inyo. Ang tamang simulan dito para sa akin is yung clue number 2. Ayan, so nothing is correct. So, ibig sabihin, lahat yan mali. So, ibig sabihin, lahat ng sa ibang clues, i-cancel nyo na. So, lahat ng may 3, lahat ng may 8, saka lahat ng may 7, i-cancel nyo na. So, yun. So, mas madali na siyang masolve, diba? So, punta na tayo dun sa unang clue. So, na-cancel na kasi natin yung 3, saka yung 8. So, ibig sabihin, yung 6 dito, tama na. Diba? So, ibig sabihin nun, one number is correct and well placed. So, sure na tayo na yung 6 ay nasa pangalawang position. So, tama na tayo dun. Yes, so 1 point na tayo dyan. So, punta naman tayo dun sa clue number 3. One number is correct but wrongly placed. So, alam na nga natin na si 6 yun ay nasa second dapat si 6. So, sabi dito isang number correct pero mali yung location. So, yung 6 nga yun. So, ibig sabihin nun, mali na rin yung 2 saka yung 7 mo. So, punta na tayo sa last na clue. So, two numbers are correct but wrongly placed. Ayan. So, since na-cancel na yung 7, ang natira na lang din dito ay yung 4 saka yung 1. So, alam naman natin, di ba, yung 6, siya yung nasa gitna. So, ibig sabihin, since alam natin na tama yung 4 saka 1, kasi sabi dito, two numbers are correct but wrongly placed, ibig sabihin lang nun ay nagkapalit lang sila. So, in this case, the correct answer is 1, 6, 4. Ding, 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 ding! Ayan, so na-open na natin yung lock. Yehey! Yun, so ang dali lang palang isolve and kayang-kaya naman pala talaga natin. Ayun, so ang kailangan lang talaga para sa akin ay basahin yung clues muna lahat bago kayo mag-start. And then, mas maganda dito is yun nga, mag-cancel kayo. So siguro naglalaro naman kayo ng Sudoku. So parang ganun lang din itong mga quizzes na to. So kayang-kaya natin gawin. So gusto niyo mag-try ng isa pa? Ayan, so actually yung sunod natin gagawin, ito yung mas madalas ko nakikita sa social media ngayon eh. Before mag-start pala, so credits pala muna tayo sa fundedpuzzles.com. Ayan, mahirap na mamaya makopyright pa tayo. So ito actually mas mahirap to ng konti. Pero kaya pa rin natin to. So solve lang natin siya by yung sinabi kong tip. Nabasahin natin muna lahat ng mga clues. So una, one number is correct and well placed. Number 2, one number is correct but wrongly placed. Number 3, two numbers are correct but wrongly placed. Number 4, ang favorite nating, nothing is correct. Ayan. So, mamaya balikan natin yan. And then number 5, one number is correct but wrongly placed. So, punta na tayo dun sa clue number 4. So, nothing is correct. So, cancel na natin lahat ng may 7, 3, saka 8 dyan. So, cancel, cancel, cancel. So, punta na tayo sa clue number 5. So, nakita natin, na-cancel na natin yung 7 saka 8. So, ang natira na lang ay 0. So, sure na tayo na yung 0 ay correct. Pero sabi dito, wrongly placed siya. So, sure na tayo na yung 0 ay nasa first or yung second slot. So, punta tayo sa clue number 3. So, yan, nakalagay 206. Sabi dyan, two numbers are correct but wrongly placed. So, alam natin na yung 0 ay mali yung placement sa third. Tapos dito, sabi, parehas daw mali yung placement no correct number. So, sure na tayo na yung 0, hindi rin siya pwede dun sa second slot. So, ang mangyari ay mapupunta siya dun sa first slot. Ding, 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 ding. Ayan, so may answer na tayo na correct. So, yung unang number dyan ay 0. So, at least alam na natin yon. So, ang correct pa dito sa clue number 3, meron pang isang correct dyan. So, mamaya balikan natin yan. So, punta tayo sa clue number 1 sa clue number 2. So, sabi sa number 1, one number is correct and well placed. Tapos, sa clue number 2, one number is correct but wrongly placed. So, ang makikita natin dito, yung 6 natin, parehas nasa unang placement. So, kung tama siya, dapat,
dapat consistent siya. So, kasi pareha siyang nasa first na digit eh. So, kung tama yung 6, dapat pareha sinabi doon na one number is correct and well-placed. So, ibig sabihin nun, mali yung 6. Diba? So, mali yung 6. So, balik tayo sa clue number 3. So, yung 2, 0, saka 6, alam na natin na mali yung 6. So, sure na tayo ang correct na number ay 0, saka yung 2. So, yung 2, hindi lang natin alam kung nasan siya. Yan. So, balik na naman tayo sa clue number 1. So, nakalagay doon kasi ay 6, 8, saka 2. So, sabi doon, well-placed yung isang number. So, alam natin na tama yung 2, diba? So, sure na tayo na nandun siya sa third na digit. Yehey! So, ibig sabihin nun, ang alam natin ay 0, blank, saka 2. Yehey! So, punta na tayo sa clue number 2. One number is correct but wrongly placed. So, alam naman natin yung 6 mali, di ba? Na ano natin siya kanina, na-cancel na natin siya. And, ang hinahanap natin yung sa second na digit. So, sure na tayo na hindi yun 1 kasi nga, nandun na siya sa second digit. So, ang correct answer dito ay yung 4. Ding, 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 ding. So, ang correct answer natin dito ay 0, 4, 2. Ding, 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 ding. So, open na yung lock natin. Ayan. So, sige, check natin kung tama. So, 0, 4, 2. One number is correct and well placed, so check. Tapos clue number 2, one number is correct but wrongly placed, check. So, yung 4 yun. Sa clue number 3, two numbers are correct but wrongly placed. So, 0, 4, 2, tama. Nandun yung 0, nandun yung 2, pero pareha silang maling location. So, check. So, clue number 4, nothing is correct. So, wala namang 7, 3, saka 8 sa combination natin. And then, clue number 5, one number is correct but wrongly placed. So, yung 0 yun. Yan! So, na-solve na natin. Yehey! So, di ba, kaya natin siya i-solve. Dapat, step by step lang yung gagawin natin yung solution and logical lang yung pag-iisip natin. Ayan! So, kung meron pa kayong mga ibang puzzles na gusto ipasolve sa akin, isend nyo lang, sabihin nyo lang sa comment section. Pero wag lang siguro yung may one talaga, yung may witch, yung mga ganyan, may lalaki sa paths. Wag yun, kasi parang madaya yun. So, ayokong ginagawa yun eh. Or hindi ko kasi siya masolve, kaya hindi ko siya gustong gawin. So, dito po natapos yung episode natin for today. Ayan, so sorry po sa mga na-bore. Sana yung iba naman may natutunan. Kasi baka meron talagang mga tao dyan sa paligid na kating-kating na malaman paano ba na-solve yung combination na to, ganyan. So, at least sana may natulungan naman tayo kahit mga isa or dalawa or 50, ganyan. So, sana may natutulungan tayo. Ayan, so again, thank you so much for watching. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, sana mag-subscribe kayo kasi mas masayang magiging episode natin na susunod. I promise you guys. So, thank you again for watching. This is Cervantes. Stay safe, guys. Bye-bye.